Ay, ako pala yun. Hindi na tayo mabother sa pachi-pachi. Kasi siya nakayun and of course, our upline talaga, si Sir Jen. Of course, I would like also to introduce our downlines sa inyong mga new downlines. Actually, Yes! Yan. Among the rest, Ay, ako pala yun. yung mga downlines niya. Of course, downline niya rin actually ito, si Ate Ding. Si Ate Ding, downline naman ng husband niya, no other than Kuya Dan from Dumating din. Downline. And of course, Marco Martin. Ako po ni Martin. Ako ni Martin. Ay, ako pala yun. And our lovely nilang dog, Masi. Yes! Soon to be business partner of our Lilo team under incoming national marketing director, Mario Paz. The better half. Ay, ako pala yun. Ang dami Paz. Support yung pag-poro. And of course, yung new team, downline sila Julius Amante, professional business owner. Yung business namin ni Julius is yung stress eating sa loto. Malakas yan. Yes, lalo na pag mag 300 million. Yes, grabe ang pila. And of course, yung better half na rin, si pretty Geraldine Espino, soon, power leg. And of course, another beautiful lady, the better half of my classmate. No other than Janet Perota. And of course, napaka-madiskarte. Magaling din talaga ito si Romel. Obvious naman. Oo, may college, classmate, Romel McCarthy. Thank you. And of course, yours truly, of course. So, this is just a short meeting for all of us. Una siya introduction para magkakakilala din. And later on, i-continue kasi natin yung Zoom meeting natin lagi. Yung meron tayong mga hope via Zoom. Yan. And of course, itong ano bang importansya ng bakit namin kayo in-invite to be here. Kasi actually ito, importante ito sa mga, lalo na sa mga new distributors talaga, para makita nyo yung culture. Kaya kanina, parang culture shock siya. Culture shock talaga yan. Mainit yan, sir. Pwede ba ako mangingi? Sir, hiramin ko lang to, sir. They're abnormal nga ito talaga. Abnormal. Yung mga sobrang malakas kasi yung pag-yes, yung parang kinikilig sila kasi sobrang excited nila. Ibig sabihin, yung malalaki na yung mga check-in nila na nare-receive. Yes! Yes! Pero sige na, pwede. Sa picture natin. But soon, you will adapt. Ma-adapt nyo yun. Hindi nyo lang Good morning, guys. Hindi yan ako quarantine pero sila Yes, totoo naman yan. Kahit sino naman sa atin talaga na experience natin yung California. Ano ba naman ang mga ito? Para naman sila mga abnormal talaga. Abnormal income. Abnormal income. Yes. Tapos, Good morning! JMD! Good morning, Lucky Believe. Yan naman kaya, Kaway naman dyan! Sige, ma'am. See ya. TikTokers! Hello! Sir Abel! Hi, Joy! talaga yung first side ng
business natin. Ako din pa siya ganun before. Every business ko lang kanina, it's all about the mission, the products, and the business opportunity, the whole plan. So more or less, siguro may mga nasusunod information. So we'll be having a question and answer of course today. Yes. Teka lang. Ano lang yun? Based doon sa first day. Wala, winner kami mga galing Dubai. Isa lang naubos ng biskwit na iwan doon. Joke lang. Dates, nabawasan. Nabawasan ng dates. Pero yun talaga yun. I would like to introduce to you our one of the global marketing directors. Millionaire maker from Las Marinas, Cavite. Well, paano yung lifestyle? Uy, ano yung guwapa? Di ba? Oo, bakit na yan? Dumadami na kami dito. Ikaw ang ganda napansin ni GMD pag ikaw napansin. Nagkasama po kasi kami sa ano. Pampuestuhan. Sa pwestuhan. Kaya naman Admin pala. kami doon. So, congrats at ang sa tamang avenue kayo at nakapunta kayo ngayon. Yes. Sana every month yun na to gagawin kasi mas maintindihan nyo talaga yung lalim ng business. Yes. Hindi lang to basta benta-benta, hindi lang to basta hi hello. Pag naiintindihan nyo to, mag-earn kayo ng passive. Yes. So, syempre, sa una, parang hindi mo, magbagastos naman, pupunta pa ng Cebu tsaka Manila. Pero sabihin ko sa inyo, investment and then worth it yan. Kasi, magiging, ano na lang yan, sukli na lang yan ng ano nyo, nang kikitain nyo soon. Yes. So, yun lang yun. Pero sana, magkita-kita tayo next RLT pa. Yes. Sa Manila, no? Yes. Davao by July. Baka naka-ready na siya sa Davao by July. April yata, Davao daw. Oo. So, congrats and see you tomorrow. Thank you, GMD. Ilumin ka na? So, si GMD Mitch. So, nandito na si GMD. So, nagbigay siya ng konting inspiration. Hindi konti, marami yun. Bala tayo, basta nagbigay siya ng inspiration. Hindi ko pinapala. Dito sa team. Amoy lang na. Amoy lang na. May guest kami, Doc Mari. Hawaiian doctor. Ano yun? Isa po sa Leganes National High School. Si taga po kaya na sa una mo, ganyan naman. Basta sa likong bang ni Darlene. Si Rina, inyang taga Leganes Gimana. Taga po kaya siya sa San Joaquin. Taga San Joaquin. San Joaquin. Sa likong bang. Kaya bukid nun. Tama sa likong bang. Basta sa likong bang mo na. Yun na yun. Yun na yun. Okay. Kilala mga basi. Ano tayo? Nandito ang leg ko. Lahat yan. Ito. Wow! Magayon, binantayon. Kaya, nagkatanan naman ka mo dali, iguhin nyo agad na mag-promote ka nyo. Yes. Pag na-promote ka mo, una may kwarta. Yes. Eh, siyempre, aligid man kita dali, lubos-lubos na natin. Ayun. Yan, at the same time, yung buong family natin makabenefit mo. Yes. Hindi lang basta kwarta dali. Ang ginapiko kag ginapala ng kwarta, o pisan ka. Kung tulog-tulog ka, di ka pilo ka papala ang utang eh. Baliktad ka din. Buldos kita. So, congrats and see you tomorrow. Kayo magpauhay tanay. Eh, wala pa kami tulog. Thank you, Para ma'am. makalitulog. Wala pa Thank you, kami tulog. GMD. Aba, pa ka naging. Agoy. Sige ha, congrats. Thank you. Alam mo, may tama. So, ng training para ma-equip tayo talaga kung paano natin gagawin ng business. So, kung mapapansin nyo kanina, siguro magtataka sila, sabi nila, ang dami nilang mga pera, pero bakit ko chichikin-chikin? So, ahead of time, syempre gusto namin train na rin kami kasi once na nag-member kami with lifestyles, we will be trained to own our own business. Yes. So this is ownership talaga. So di ba parang sa negosyo din natin, every peso pinag-out natin man, so amo na siya. Baka napansin niyo kanina, chipi-chipi mo. Actually, nahihiya talaga kasi hindi ako sa dress sa ganyan. Kaya na,
culture and system is system. I can tell edit, magkaroon lang yun. Pero, paano naman yung ibang sponsor na hindi pwede gawin yun? So, it is a practice lang. Ganun talaga siya. Kaya kung kaya mo mag-libre ng conversation mo. Once it gets getting bigger, at saka hindi ka lagi nandun. Paano pag wala ka? So, sino magiging accountable? So, might as well, everyone, by lahat na tayong bigger, tinutulungan ng system. Unless otherwise, may mga meetings, sometimes. Kamusta lang na presentation na talaga tayo Ikaw may tanong ka? Wala? Wala tanong? Ano? Bakit ka gabi good morning? Yes! Yung natin yan, new miracles because the sound never sets with nice stars. So, para lagi tayo may hope. Diba? Kasi lagi may miracle talaga na nangyayari dito kay Nilang stars. Opportunity. Every day. The way you say talagang parang nag-aaral yung energy, dahil sinasabi mo ng believe, bababa yung tone mo talaga. So always, niloloko nga ako ng mga anak ko, pero parang, sanay na sila. Kasi almost 19 years naman parang nag-ibig. Yes. So, i-fast track na natin, of course. Bakit tayo dito? Ang pinaka-importante talaga dito is magkaroon tayo ng goal. Of course, di ba? So, hindi na naman basta-basta, ay, nag-join ako is because gusto ko, goal ko na magiging natin ako. Well, part of our goal yan. But, of course, dahil nandito tayo kasi because of the business opportunity, di ba? So, goal natin ngayon is to promote ourselves. So, kagaya na sinabi kanina ni GM Mitch, bakit importante yung ma-promote natin yung sarili? Yes. Pero ang pinaka-importante din sa lahat, while we are doing the business, we need to drink the practice. Kaya mas masarap may free. May share na ako sa inyo kasi natutuwa lang ako dito sa dalawang magkasama. Ay, wow! Wala kasi lang stock. Walang 2 weeks, naubos yung kanila. Sabay sila tuho. Hindi ako sa barangay. Bago sa contractor ko lang. Hindi yung barangay ko nga, tinutan ko iba dyan sa medisin. Tinutan ko sa medisin. Correct. Yung boss ko, 50 battles. Kaya kami nag-ilis na nyo. Hindi natin. Ako hindi lang sa instant. Yung bago ko express lang ako. Yes! Congratulations to Grabe kasi meron na rin siyang check this coming 20. Wow! Congratulations! And of course, apply na si Julius, and it's your check. Isa lang advice ko sa kayo. I-recognize pala sila dapat. O, i-recognize silang dalawa. Ang dalawa kasi nung nakaraan. Na-recognize na. Recognize na sila. Ito si Julius kasi nung nakaraan. Pero pwede din natin silang bigyan ng ano kasi certificate. Kasi Bakit sila yung nakaraan. Saan Pwede kayong mag-apply. Saan recognize list? So sa inyo sa check-in, since nakatanggap kayo ng first check, be sure na magtuloy to the never cut your checks. Alam niyo po, ibig sabihin kailangan may sponsor kayo, may mabibili sa inyong under. Kasi alam niyo naman siguro yung konting ano lang tayo ng marketing nyo. Lahat tayo 40%. So ang cost ng check-in mo is sponsor. Aside from sponsor, yung mga independent distributor na bibili sa inyo ng 20%, aakit yung 24%. So, check yung formula doon. Basta sa office mo ipa-process, huwag mo ibusa sa ano, kasi wala, hindi siya malalaputin. Kasi ang ganda ng record mo, pag continuous yung check-in mo, in time na gusto nyo mag-loan, gusto nyo mag-travel, maganda yung ano ng record nyo ng BIR ng bangko. Magagamit yun. Hindi, kahit hindi nyo nagamitin yung ating sarili natin mga savings account na so kahit meron may magbibigit sa inyo ng basta importante meron. Kasi para mag-continue yung monthly yung ng January, continue Yung 3 areas ng mga bangko. Ang sinasabi din nila, sometimes may iba tayong mga
mga users na gusto nila magkaroon ng discount